Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit Kapitulo 110. Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan, hanggang sa aking gawing tungtungan mo ang iyong mga kaaway. Pararatingin ng Panginoon ang setro ng iyong kalakasan mula sa Sion. Magpuno ka sa gitna ng iyong mga kaaway. Ang bayan mo'y naghahandog na kusa sa kaarawan ng iyong kapangyarihan. Sa kagandahan ng kabanalan mula sa bukang liwayway ng umaga, ikaw ay may hamog ng iyong kabinataan. Sumumpa ang Panginoon at hindi magsisisi. Ikaw ay saserdote magpakailanman, ayon sa pagkasaserdote ni Melchizedek. Ang Panginoon sa iyong kanan ay hahampas sa mga hari. Sa kaarawan ng kanyang puot, siya'y hahatol sa gitna ng mga bansa. Kanyang pupunuin ng mga bangkay ang mga puok. Siya'y manghahampas ng ulo sa maraming lupain. Siya'y iinom sa bati sa daan, kaya't siya'y magtataas ng ulo. Mga Awit Kapitulo 111. Purihin ninyo ang Panginoon. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso, sa kapulungan ng matuwid at sa kapisanan. Ang mga gawa ng Panginoon ay dakila, siyasat ng lahat na nagtatamo ng kaligayahan diyan. Ang kanyang gawa ay karangalan at kamahalan, at ang kanyang katuwiran ay nananatili magpakailanman. Kanyang ginawa ang kanyang mga kababalaghang gawa upang alalahanin. Ang Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kahabagan. Siya'y nagbigay ng pagkain sa natatakot sa kanya. Kanyang aalalahaning lagi ang kanyang tipan. Kanyang ipinakilala sa kanyang bayan ang kapangyarihan ng kanyang mga gawa, sa pagbibigay niya sa kanila ng mana ng mga bansa. Ang mga gawa ng kanyang mga kamay ay katotohanan at kahatulan. Lahat niyang mga tuntunin ay tunay. Nangatatag magpakailan-kailanman, mga yari sa katotohanan at katuwiran. Siya'y nagsugo ng katubusan sa kanyang bayan. Kanyang iniutos ang kanyang tipan magpakailanman. Banal at kagalang-galang ang kanyang pangalan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. May mabuting pagkaunawa ang lahat ng nagsisisunod sa kanyang mga utos. Ang kanyang kapurihan ay nananatili magpakailanman. Mga Awit Kapitulo 112. Purihin ninyo ang Panginoon, mapalad ang tao na natatakot sa Panginoon, na naliligayang mainam sa kanyang mga utos. Ang kanyang binhi ay magiging makapangyarihan sa lupa. Ang lahi ng matuwid ay magiging mapalad. Kaginhawahan at kayamanan ay nasa kanyang bahay, at ang kanyang katwiran ay nananatili magpakailanman. Sa matuwid ay bumabangon ang liwanag sa kadiliman. Siya'y mapagbiyaya at puspos ng kahabagan at matuwid. Ang ikabubuti ng taong mapagbiyaya at nagpapahiram, kanyang aalalayan ang kanyang usap sa kahatulan, sapagat siya'y hindi makikilos magpakailanman. Ang matuwid ay maaalalang walang hanggan. Siya'y hindi matatakot sa mga masamang balita. Ang kanyang puso ay matatag na tumitiwala sa Panginoon. Ang kanyang puso ay natatag. Siya'y hindi matatakot hanggang sa kanyang makita ang nasa niya sa kanyang mga kaaway. Kanyang pinanabog, kanyang ibinigay sa mapagkailangan. Ang kanyang katwiran ay nananatili magpakailanman. Ang kanyang sungay ay matataas na may karangalan. Makikita ng masama at mamamanglaw. Siya'y magngangalit ng kanyang mga ngipin at matutunaw. Ang nasa ng masama ay mapaparam. Mga Awit Kapitulo 113. Purihin ninyo ang Panginoon, purihin ninyo. O ninyong mga lingkod ng Panginoon, purihin ninyo ang pangalan ng Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon mula sa panahong ito at magpakailanman. Mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog niyaon, ang pangalan ng Panginoon ay pupurihin. Ang Panginoon ay mataas na higit sa lahat ng mga bansa, at ang kanyang kaluwalhatian ay sa itaas ng mga langit. Sino ang gaya ng Panginoon nating Diyos na may kanyang upuan sa itaas, na nagpapakababang tumitingin ng mga bagay na nasa langit at sa lupa? Kanyang ibinabangon ng dukha mula sa alabok at itinataas ang mapagkailangan mula sa dumi, upang maupo siya na kasama ng mga pangulo sa mga tuwid bagay ng mga pangulo ng kanyang bayan. Kanyang pinapag-iingat ng bahay ang baog na babae at maging masayang ina ng mga anak. Purihin ninyo ang Panginoon. Mga Awit Kapitulo 114. Nang lumabas ang Israel sa Ehipto, ang sambahayan ni Jacob mula sa bayang may ibang wika. Ang Huda ay naging kanyang santuaryo, ang Israel ay kanyang sakop. Nakita ng dagat at tumakas,
Ang Hordan ay napaurong, ang mga bundok ay nagsiluksong parang mga lalaking tupa, ang mga munting gulod na parang mga batang tupa. Anong ipakikialam ko sa iyo, o dagat, na ikaw ay tumatakas? Sa iyo, Hordan, na ikaw ay umuurong? Sa inyong mga bundok na kayo'y nagsisiluksong parang mga lalaking tupa, sa inyong mga munting gulod na parang mga batang tupa. Mayanig ka, ikaw na lupa, sa harapan ng Panginoon, sa harapan ng Diyos ni Jacob, na pinapagiging tipunan ng tubig ang malaking bato, na bukal ng tubig ang pingki ang bato. Mga Awit, Kapitulo 115. Huwag sa amin, O Panginoon, huwag sa amin, kundi sa iyong pangalan ay magbigay kang karangalan, dahil sa iyong kagandahang loob at dahil sa iyong katotohanan. Bakit sasabihin ng mga bansa, saan nandoon ngayon ang kanilang Diyos? Ngunit ang aming Diyos ay nasa mga langit. Kanyang ginagawa ang kanyang ibigin. Ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pilak at ginto, yari ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi nagsasalita. Mga matay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakakita. Sila'y may mga tenga, ngunit hindi sila nakakarinig. Mga ilong ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nakakatangan. Mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakalakad, ni nagsasalita man sila sa kanilang ngalangala. Ang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila. Oo, bawat tumitiwala sa kanila. O Israel, tumiwala ka sa Panginoon, siya'y kanilang saklolo at kanilang kalasag. O sambahayan ni Aaron, magsitiwala kayo sa Panginoon, siya'y kanilang saklolo at kanilang kalasag. Kayong natatakot sa Panginoon, magsitiwala kayo sa Panginoon, siya'y kanilang saklolo at kanilang kalasag. Inalaala tayo ng Panginoon, kanyang pagpapalain tayo, kanyang pagpapalain ng sambahayan ni Israel, kanyang pagpapalain ng sambahayan ni Aaron, kanyang pagpapalain ang natatakot sa Panginoon, ang mababa at gayon ng mataas. Palalaguin kayo ng Panginoon ng higit at higit, kayo at ang inyong mga anak. Pinagpala kayo ng Panginoon na gumawa ng langit at lupa. Ang mga langit ay mga langit ng Panginoon, ngunit ang lupa ay kanyang ibinigay sa mga anak ng mga tao. Ang patay ay hindi pumupuri sa Panginoon, ni sino mang nabababa sa katahimikan. Ngunit aming pupurihin ang Panginoon mula sa panahong ito hanggang sa walang hanggan. Purihin ninyo ang Panginoon. Mga Awit, Kapitulo 116. Aking iniibig ang Panginoon sapagkat kanyang dininig ang aking tinig at aking mga hiling. Sapagkat kanyang ikiniling ang kanyang pakinig sa akin, kaya't ako'y tatawag sa kanya habang ako'y nabubuhay. Ang tali ng kamatayan ay pumupulupot sa akin, at ang mga sakit ng Sheol ay nagsisihawak sa akin. Aking nasumpungan ng kabagabagan at kapanglawan. Nang magkagayoy, tumawag ako sa pangalan ng Panginoon. O Panginoon, isinasamo ko sa iyo, iligtas mo ang aking kaluluwa. Mapagbiyaya ang Panginoon at matuwid. Oo, ang Diyos namin ay maawain. Pinalalagi ng Panginoon ang mga tapat na loob. Ako'y nababa at kanyang iniligtas ako. Bumalik ka sa iyong kapahingahan, o kaluluwa ko, sapagkat ginawan ka ng mabuti ng Panginoon, sapagkat iyong iniligtas ang kaluluwa ko sa kamatayan, at ang mga mata ko sa mga luha, at ang mga paa ko sa pagkabuwal. Ako'y lalakad sa harap ng Panginoon, sa lupain ng mga buhay. Ako'y sumasampalataya, sapagkat ako'y magsasalita, ako'y lubhang nagdalamhati. Aking sinabi sa aking pagmamadali, lahat ng tao ay bulaan. Ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin? Aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon. Oo, sa harapan ng buo niyang bayan. Mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. O Panginoon, tunay na ako'y iyong lingkod. Ako'y iyong lingkod, na anak ng iyong lingkod na babae. Iyong kinalag ang aking mga tali. Aking ihahandog sa iyo ang hain na pasalamat at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon. Oo, sa harapan ng buo niyang bayan. Sa mga looban ng bahay ng Panginoon, sa gitna mo, O Jerusalem, purihin ninyo ang Panginoon.